natin sumampalataya kay Yesu Kristo. Bakit? Si Yesu Kristo ang daan patungo sa langit. Gusto mong pumasok sa langit? Sabi ni Jesus sa John 14:6, I am the way. Kailangan mo si Jesus. Hindi mo kailangan ng diploma. Hindi mo kailangan ng kayamanan para makapunta sa langit. Dahil pagdating ng araw, pag namatay ka, matadala mo buhay yung diploma mo? Pag namatay ka ba, matadala mo yung motor mo? Meron ka na bang nakita na matay na dala niya asawa niya? Meron ka na bang nakita na matay na dala niya yung kayamanan niya? Sabi ng Hope, ipinanganak kang walang dala, mamamatay kang walang dala. Tama? That is the reality. That is the reality. The reality is, walang pinakamahalagang bagay sa mundong ito. Ang pinakamahalaga, yung kaligtasan ng kaluluwa mo. Papaano maging sure na ligtas ang kaluluwa natin? Sumampalataya, maniwala ka, at sumunod kay Jesus. Dahil sabi ni Jesus, I am the way, I am the light, and I am the truth. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kailangan mo marinig ito. Kailangan mo marinig na merong Jesus na nagmamahal sa iyo. Bagamat siya ay Diyos, nagkatawang tao para sa iyo. Inako niyang kasalanan mo dahil gusto niyang bigyan ka ng buhay. Pero sa Satanas, gagawin niya ang lahat para masira yung buhay mo. Dumating siya, sabi ng John 10:10, dumating siya para mangwasak, dumating siya para manira, dumating siya para patayin ka. But si Jesus, dumating siya 2,000 years ago para bigyan ka ng buhay. Paano mo makukuha yung buhay? Sumampalataya ka, maniwala ka sa Kanya, at sumunod ka kay Jesus. Sabi mo sa katabi mo, we need Jesus. Si Jesus ang kailangan mo. Si Jesus ang kailangan mo kasi siya yung mediator. Dumating siya para sa ganoon, ayusin niya yung relasyon natin sa Diyos. Kasi dahil sa kasalanan, napahiwalay tayo sa Diyos Ama. Dahil sa kasalanan, hindi natin makita yung katotohanan. Kaya akala natin, okay lang, masaya tayo sa ginagawa natin. Hindi natin alam na bulag tayo sa kasinungalingan dala ng mundo ni Satanas. Kaya hindi natin alam, mali pala to. So you need Jesus para makita mo yung katotohanan.